Ako po ang makakasama niyo ngayon sa ating Beat COVID-19 Virtual Presser. Kamusta na po kayo? Nasa ikatlong linggo na po tayo ng Enhanced Community Quarantine or ECQ dito sa Luzon. Habang ang ating mga kababayan naman sa Visayas at Mindanao ay aktibong nilalabanan ang pagkalat ng COVID sa kanilang lugar. Nagpapasalamat po kami sa inyong lahat sa pagtugon nyo sa aming panawagan to stay home, practice physical distancing, at regular hand washing with soap and water. The COVID-19 virus is novel. This means it's new. And we as a country are learning every day how to deal with it. Marami pa tayong hindi alam tungkol sa virus na ito. But we adjust our strategy according to our learning progress. Like many things we encountered, we look to science for guidance to lower our uncertainty. Kinakailangan natin ng siyensya upang malaman kung ano-anong mga steps ang dapat nating gawin at para masugpo natin ang ating kalaban. In this case, it's COVID-19 virus. Siyensya ang nagbibigay sa atin ng evidence to implement guidelines that will help us protect ourselves from infection and treat those who get sick. Pag mas marami tayong ebidensya, mas malakas ang ating maging case or basis para gumawa ng intervention. Tutok lang po tayo. We are in touch with the leaders of Philippine medicine, epidemiology, and public health. Nandiyan na din yung mga mathematicians, engineers, at economists. Together, we are one community working to make sense of new information coming to us every day and assess whether solutions are applicable in the local setting. Ano ang mga alam natin ngayon? First, we will see more cases because we will conduct more tests. The number of confirmed cases will continue to rise in the next few days as we are able to test more people. Ngunit, hindi po natin ito dapat ikabahala. Mas gusto po natin na ma-confirm ng maaga ang mga positive cases upang matuunan sila agad ng atensyon at maiwas ang pagkalat ng COVID-19. Sa tanong na flatten na ba natin ang curve? Patuloy na po natin pinag-iigting ng DOH ang pag-gather at pag-encode ng mga datos upang magkaroon tayo ng mas kumpletong picture. Ang ating mga ospital at health facilities ay nag-assign na po ngayon ng data encoder para real-time nilang maisubmit sa atin ang mga datos at maaga natin ma-confirm ang mga cases. Malinaw po sa atin ngayon na hindi pa po bumababa ang kaso ng COVID-19. Second, we must get used to a different kind of normal habang wala pa pong nadidiskubreng vaccine or bakuna laban sa COVID-19. At habang wala pa ring immunity ang sambayanang Pilipino. Sa ngayon po, meron pong bakuna laban sa ibang uri ng viral infection gaya ng measles or tigdas. Pero wala pa po para sa COVID-19. At hindi pa po natin nakikita ang posibilidad na ito in the next 3 months. Kaya, ang best weapon po natin ngayon ay ang preventive measures natin. We are hoping that itong mga good habits na to ay maging second nature na sa atin. Third, prevention is better than cure. Alam na natin tong lahat. Malaki po ang inyong papel upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. All of the existing evidence now point to proper hygiene at physical distancing bilang dalawang paraan para maiwasan ang paghawa-hawa. Kaya kami makulit. Ito ang palagiang paghugas ng kamay gamit ng sabon at tubig at tamang pag-ubo. Sa panahong ito, mahalaga din na ipagpatuloy ang iba pang public health prevention measures. Bukas ang ating mga health centers kaya tuloy lang dapat ang pagbabakuna ng inyong mga bata. Panatilihing malinis ang bahay at kapaligiran para maiwasan din ang ibang sakit tulad ng dengue. Keep yourself well, active and healthy. Kumain ng tama, mag-exercise at siguraduhin ikaw ay tumatayo every 3 hours kung nakaupo ka lang sa bahay. Ang inyong resistensya ay mahalaga upang hindi kayo maging vulnerable sa COVID-19. Kung lalabas naman po kayo, mabuti rin na gumamit kayo ng mask kahit ito po ay cloth mask. Pero para po sa mga nag-aalaga ng mga immunocompromised, ang aming rekomendasyon ay gumamit pa rin ng surgical mask. Palagi rin po natin ipinapaalala ang physical distancing. Siguro sa lahat, ito yung pinakamahirap na sundin natin. Sa mga pag-aaral, may itinatawag na imperfect distancing.
because of many reasons. Para sa ating mga Pilipino, ito ay posibleng cultural or pwede ring dahil sa socio-economic factors. Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging close or malapit sa isa't isa, lalo na sa ating mga pamilya. Dahil dito, hindi tayo sanay na magkakahiwalay. Sa LRT nga, dahil dikit-dikit, parang nagkakaamuyan na yung mga commuters. Sa palengke at grocery, dikit-dikit pa rin ang mga taong namimili. Gustuhin man natin ang space, in reality, mahirap talaga ito. Lalo na sa mga communities kung saan magkakatabi ang bahay at masisikip ang kalsada. Kaya naman, nagtatayo tayo ng mga community quarantine facilities para maging mas effective ang ating physical distancing at isolation. Ang mga pasilidad na ito ay para sa mga PUI, PUM at kanilang mga pamilya, lalo na sa mga patients or cases na walang sariling silid kung saan sila pwede mag-quarantine. Naintindihan po namin na ito ay isang malaking sakripisyo, pero worth it naman ito dahil kalusugan naman natin ang nakataya at kalusugan ng mga mahal natin sa buhay. Para po naman sa mga iba nating updates ngayong araw, currently, we have RITM as our National Reference Laboratory, and we have 7 sub-national laboratories at full-scale implementation. With 40 other laboratories in the pipeline, we can expect our daily testing capacity to increase significantly within the next couple of weeks as more laboratories will be certified. Nais lamang po din naming linawin, strategic po ang direksyon natin sa testing. Ibig sabihin, bagamat ito ay pinalawak, targeted po ang testing natin to cover those who are in need. Hindi natin layunin na pipila tayong lahat, isang araw, at basta-basta na lang pong magpapatest. Yes, we will test, and test, but sabi din ng WHO, test the suspected cases or those who need it, and not every single one of us. Gaya rin po ng sinabi ni Secretary Galvez, ang ating Chief Implementer ng National Task Force on COVID-19, ang mass testing po na ito ay pagpapasiguro na maitest lahat ng PUIs at ang ating vulnerable populations, lalo na ang ating mga healthcare workers. Ito po yung sinasabi nating mass testing. Mas madaming mabibigyan ng test, lalo na ang mga may kailangan talaga nito. What we can assure you is that DOH has been working to cover those who are in need of testing. Iba pa pong mga updates natin, upang makapagbigay ng patuloy na serbisyo sa ating mga kababayan, inilunsad ng ating Lung Center of the Philippines ang kanilang Ask Force. This is an online consultation platform for COVID-19 through their Facebook page. Ang Philippine General Hospital naman po ay naglunsad ng isang dedicated 24-hour telemedicine hotline, 155-200. In cooperation with PLDT. Ulitin po natin, 155-200. Bukas po ang hotline na to 24 oras. Kung kayo po ay mayroong sintomas o iba pang katanungan about COVID-19, you can dial this number for consultations with medical professionals. You can also use this hotline para makapag-donate po kayo ng PPE or iba pang supplies. Ang telemedicine ay nakakatulong sa ating publiko para maka-access ng impormasyon mula sa medical professionals para matugunan ang inyong mga kinakailangan. Ito ay makakatulong din para yung mga hindi po kailangan pumunta sa ospital, hindi na po kailangan unduly ma-expose. Upang masiguro naman ang ating kaligtasan, patuloy po ang ating pamahalaan sa pagtatayo at pagko-convert ng existing large-scale structures as COVID-19 quarantine facilities. With this, the Department of Health would like to thank the Philippine Sports Commission or PSC for offering Rizal Memorial Coliseum and other facilities to be used as quarantine sites for our COVID-19 patients. Isa ang Rizal Memorial Coliseum sa mga unang inoffer ng PSC para magamit bilang quarantine sites, kabilang na ang Rizal Memorial Sports Complex, Ninoy Aquino Stadium, and Rizal Memorial Baseball Stadium. Sa tulong ng Department of Public Works and Highways, ginawa na po ang pag-convert ng mga nasabing sports facility na magkakaroon ng tinatayang 120 bed capacity or 120 cubicles para sa mga pasyente. This Monday, April 6, RMC will begin to accept mild and asymptomatic COVID-19 positive cases from Metro Manila and nearby areas. This will be operationalized by the Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police Medical Corps, with 3 doctors, 5 to 10 nurses, and 20 medics. Pinapasalamatan rin po ng DOH ang ating private sector partners for their contribution to the construction
of our community quarantine facilities. Primed BMD, Bloomberry Cultural Foundation, EEI Corporation, Vista Land, Ayala Land, AC Energy, Makati Development Corporation, Philinvest, ICCP, Aboitiz, World Trade Center Metro Manila, Lina Group of Companies, Meralco, PLDT Smart, Globe, DMCI at Concepcion Industrial Corporation. Pinasasalamatan din po namin ang mga private health facilities na patuloy na nakikiambag sa ating laban kontra COVID-19. Katulad ng Fedel Mundo Medical Center located at Banawe Street, Quezon City, na simula rin Lunes, April 6, magsisilbing isa sa mga exclusive COVID-accepting hospitals natin sa Metro Manila. For our case updates po, April 4 as of 4 p.m., today, April 3 as of 4 p.m., meron po tayong 385 new cases ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID-19 positive patients natin ngayon ay nasa 3,018. Nakapagtala rin po tayo ng isang karagdagang pasyente na nakarecover mula sa COVID-19. Meron na po tayong total of 52 recoveries as of today. Subalit, 29 po sa ating mga kababayan ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Atin pong gustong linawin na kaya mataas ang number of deaths sa araw na ito ay dahil ito ay kombinasyon ng number of deaths mula nung isang araw at yung mga new reported deaths. To date, we have 136 COVID-related deaths. Sa ngalan po ng Department of Health, kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya ng mga naulila. Para po sa details tungkol sa mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa, i-access nyo po ang www.ncovtracker.doh.gov.ph. Ito po ang ating live COVID-19 case tracker. Continuous din po ang pagsasagawa ng contact tracing kung saan aktibo nating hinahanap ang mga positibong infected sa COVID-19. So our goal is to minimize our cases to zero as soon as possible. That's why we need your help and cooperation. Makaambag po tayo laban sa pandemic na to sa pamamagitan ng hindi paglabas ng bahay, pag-practice ng physical distancing, at palaging paghugas ng kamay. So, para naman po sa mga tanong ng ating media partners at ang ating mga callers, number 1, galing kay Mariben Verganio Epa Lopez sa Facebook, would it be possible to allocate designated places in the respective barangays for people considered as PUM and PUI? This way, we can have them taken care of and guarded so that the strict quarantine will be followed. Ang kasagutan po natin dyan is our local government units have already initiatives related to this. And the national government has also stepped in, kaya naman we have conversion of these various big facilities from basketball courts in the barangay to even the convention centers as community quarantine and isolation facilities. Yung DOH po ang nag-i-issue ng standards which are in line with infection prevention and control practices. Galing naman po kay Alison Makasait, ano po ang magiging basihan ng DOH para i-quarantine ang mga mild cases sa mga national quarantine facilities? Lahat po ba ng magpapakita ng mild symptoms ay i-quarantine or selected mild cases lang? So binabase po natin ang sagutan sa katanungan na ito dahil sa ating mga algorithm, no? So mild cases which are not eligible for admission into hospital, yung mga non-elderly, mga no comorbidities, non-pregnant cases, dito po sila ma-admit. The quarantine facilities are in place because we understand that it's not easy for many households to isolate themselves from one family member due to space limitations. Galing naman po kay Caroline Bongkin ng CNN, can our laboratories do a total of 3,000 tests a day by around April 14. We are confident that our laboratories can do a total of 3,000 tests a day by April 14. No? RITM is now processing around 1,000 tests per day. Inaasahan po natin na mas tataas pa ito hanggang 2,000 tests per day sa mga darating na araw. Meron din po tayong mga subnational laboratories, yung nasabi ko na kanina, na nagproproseso ngayon ng halos 500 tests per day. Patuloy din pong itataas dahil may mga tinitrain po ng mga bagong medtech
para dumami ang shift sa ating mga subnational laboratories. The test kits produced by UP is also expected to get marketing authorization as soon as they submit their results to FDA. Kapag ito po ay naaprubahan, ito po ay karagdagang dagdag sa number of tests. Nais lamang din po naming linawin, ang target po natin itest ay yung symptomatic patients and obviously our healthcare workers. Ang ating expected capacity by the end of April ay at least 8,000 tests per day. At we are very fervent in our commitment to make sure that happens po. From Christine Sabilio, ABS-CBN Online, there have been some cases of PUIs dying in tents and not being accommodated by hospitals. What is being done to make sure they are given proper care? So may referral network po tayong sinusundan para hindi mapabayaan ang kahit sinong pasyente. Sa kasalukuyan, the COVID-19 referral hospitals are expected to receive the severe cases which will require critical care. Non-COVID-19 referral hospitals are expected to receive those mild cases and even those non-COVID patients. No? Hindi natin dapat kalimutan na sa panahong ito, hindi lang naman COVID ang sakit ng mga Pilipino. From Greg Gregorio, how many patients from Philippines will be included as we participate in WHO's Solidarity Trial? How is the process for this and is there a waiver that needs to be signed? So walang limit po kung ilang pasyente ang maaaring sumali sa Solidarity Trial ng WHO. Ito ay yung malawakang research para ma-document kung anong gamot ang epektibo laban sa COVID-19. So nag-submit na po ang ating mga eksperto ng kanilang proposal. Initially, we have 20 hospitals who are participating. Ang ibig pong sabihin nito, kung may COVID-19 patients sila, ang kanilang doktor ay maaari silang i-enroll sa trial na ito. So may isang system po na magdedesisyon kung alin sa 5 treatment protocols ang ma-apply para dun sa pasyente. Kaya po siya randomized. At syempre, bawal i-enroll ang mga pasyente na mayroong contraindication dun sa mga gamot dun sa treatment protocol. At ang pinaka-importante po sa lahat na dapat natin i-highlight dito is the informed consent that will be sought from the patients or their legal representatives. It means that the doctors need to explain fully to the patient what the trial is about, that the tests are going to be randomized, and they have to agree to joining it. So, salamat po sa mga nagpadala ng mga questions. Hanggang dito na lang po muna ang masasagot natin ngayong araw. Para sa mga ibang katanungan nyo, bukas na lang po siya. So, to close today's virtual presser, the rate at which cases increase in the country depend on every one of us. COVID-19 needs to stop at your doorstep. Kayo ang frontliners sa laban na to. The health system is our second line of defense. The rate at which cases recover depend on the health system. But the number of cases depends on how well you and I can prevent new infections. There are two fronts into this war, your homes and the community and the hospitals. We have more than 1,000 hospitals in the country, but we have 20 million homes or households. We will have a better chance of winning this when 20 million homes or households will do their part. So tanungin natin yung sarili natin ngayon, are we doing everything we can to prevent COVID-19? So lastly, we remind everyone po to please fact-check. Tumingin lamang po tayo sa verified and legitimate information. Fake news gives us unnecessary panic and anxiety, and it's not the right time for this. Di natin kailangan ng panic. Lalong humihirap ang laban kung may fake news. Sabi nga ni Yusek Vergere, buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click and share natin sa social media. For more information and updates, you can check our social media accounts po, and please do join our DOH Viber community. We'll keep you posted. Stay tuned po for our Beat COVID-19 virtual presser tomorrow. Mag-ingat po tayong lahat. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. And tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po.